karagdagang lakas ng ating pamahalaan. Kaya po kung nagkagera, yung mga organic natin, yung mga regular, pag natapos na sila ng service, tapos ng service, tayo na ang kasunod nun. Sana o namang mangyari yun. Tirador lang ang armas natin. Di ba? Sa China. Number 2, hindi pinapangako ng guardian na sa amin, aasen pa. Wala sa guardians yan. Nasa interes ng bawat isa at pagsisikap mo pa rin yan. Hindi ko sabihin, hindi ka pumasok pa ng guardians, yayaman ko. Wala sa guardians po yan. Nasa sarili po natin yan. Di po ba? Meron kasabihan, pag ayaw mo, maraming dahilan. Pag gusto mo, maraming paraan. Tama po ba, bro? Kayo po, ilang taon po kayo? 55? 52. Tanda kayo, tanda. May bata ko, lapsan yung 3 taon. Number 3, hindi pinapangako ng guardian na sa amin magiging mabait ka. No? Wala sa guardians yan. Choice mo yan. Ang guardians ay gabay mo lamang. Paano mo ibig sabihin na mo? Hindi ko mo tarantado ha. O lahat ng bisyo nasa iyo. Hindi pinapangako ng guardians magiging mabait. Nasa sa iyo yan. Nasa sarili mo yan. Kamukha ng pagpasok mo sa guardians, sumali ka dito sa guardians, naging bahagi ka ng kapatiran, sarili mo yan. Hindi po pwede rito, nakikiuso ka lang. Kaya kailangan po rito, bago tayo pumasok o sumali sa kapatiran guardians, isipin, pakaisipin na natin. Kasi po, once na kayo ay natatakan, hindi na po pwede baguyan. Maliban na lang, unang drugs ka. Babakbakin natin yan. O ng red ka, kasama ka